Magandang umaga po sa inyong lahat at Happy Pentecost din po sapagkat katatapos lang nito, nitong linggo. Ako po si Brother Roy Azarcon at tara ng muli sa Landas ng Pag-asa. Mga kaibigan, mga kapatid, ang pagbasa natin sa araw na ito ay galing sa Chapter 5 ng Libro ni San Mateo. At ang ibang helyo ay hindi kakaiba sa atin. Ang pinag-uusapan dito ay ang kabuluhan ng asin at ilaw. Ang sabi ni Jesus sa ating ibang helyo kayo ang asin ng lupa. Ngunit kapag alisin at nawalan ng alat ito, paano na ito muling aalat pa? Wala itong kabuluhan kung hindi itapon na lamang at yurakan ng mga tao. Kayo din ang ilaw ng sanlibutan. Ang isang lungsod na nakatayo sa ibabaw ng isang burol ay hindi maitatago. Hindi rin sinisindihan ng sinuman ang ilawan upang ilagay lamang sa ilalim ng takalan. Ngunit ito ay nilalagay sa lalagyan ng ilawan at nagliliwanag sa lahat ng nasa bahay. Sa ganitong paraan, pagliwanagin ninyo ang inyong ilawan sa harap ng mga tao upang makita nila ang inyong mabubuting gawa. Sa gayon ay luluwalhatiin nila ang inyong ama na nasa langit. Mga kaigan mga kapatid, patapos na po ang summer. Ang sabi na pag-asa ay simula na nga ang tag-ulan. Pero nitong summer mga kaibigan mga kapatid, nakapag ba kayo? Ano bang minerienda nyo? Ito ba ay ice cream? Turon? Halo-halo? O bilo-bilo? Malamang matatamis ang mga merienda na yan. At panandilian lamang ang pagkabusog natin. Ngunit kung gusto na talaga nating mabusog, ay dapat ulam at kanin ang kinakain natin. Dito natin makikita ang kabuluhan ng as asin at ilaw mapaadobo man yan, o itlog, o tinola, o sinigang na paboritong mga pagkain sa aming bahay ay kailangan ng asin para lumasa at sumarap ang pagkain. Kahit nga pansit kanton o noodles, kailangan may konting alat para sumarap, di ba? Parang mahirap ng isip ng ulam na walang asin. Kahit nga ang suka, toyo o bagoong ay maisin din para umalat ng konti. At kapag nagluluto ka, dapat sa lugar na maliwanag o may ilaw. Parang may hirap yata nagluluto ko sa dilim. At delikado din yan. Pwede kang masugatan, mapaso, magka magkamali ng hiwa, o masobrahan ng lasa ang timpla. Maging sobrang alat o matabang. Malaking perwisyo din yan kung hindi tama ang ilaw mo o hindi maliwanag ang lugar na ginagamit. Pag brown out nga, nagkakandila tayo, di ba? para para man lang makapagluto tayo ng tama. Nakakagutom ba ang pinag-uusapan natin sa araw na ito? Ano nga ba ang kabuluhan ng asin at ilaw? Makaibigan mga kapatid, ang ebanghelo natin ay nagsasaad ng dalawang importanteng bagay sa ating pang-araw-araw. Ang asin at ang ilaw. Sabi ni Jesus, dapat magamit ng tama ang asin at ilaw para maging makabuluhan. Alam natin na ang hamon ng Ebanghelyo sa ating lahat ay maging asin at ilaw ng mundo. Yung tipong kung nasa saan ka man, maging anak ka sa isang bahay, isang kaklase sa eskwelahan, parte ng isang pamilya, isang kapatid, isang magulang, isang lolo o lola, isa ka man katrabaho o kasama sa simbahan, ang hamon ay maging makabuluhan tayo. Yung tipong isang membro ng lipunan o ng grupo o ng pamilya na may nagagawang makabuluhan din para sa si ibang tao. Ang dasal ko para sa iyo, para sa atin, kaibigan, kapatid, ay ang maging makabuluhan. Yung iniisip natin kung ano ang importanteng contribution natin sa ating grupo, sa ating pamilya, sa ating lipunan. Tulad ng makabuluhang asin at ilaw. Nawa ang pagmamahal ng Diyos, ni Jesucristo, ni Mama Mary at ang lakas ng Espiritu Santo at ang pagmamahal din natin sa kanila ang maging landas natin para isipin at pagmunimunihan kung paano tayo magiging makabuluhan sa mundong ito. Ang hamon ng naman dyan ay maging tunay na kristyano. Nagmamahal, umuunawa, tumutulong, itinuturo ang tama, ang landas patungo kay Kristo. Nawa ay makita na ibang tao ang pagmamahal at buhay ng pag-asa ng Diyos sa inyo. Tara na, tayo ay maging asin at ilaw ng mundo. Kung kayo po ay nabless ng video na ito, pakilike naman po ang page at pakishare sa mga mahal nyo sa, mga bu sa buhay at sa mga kaibigan ninyo upang mabless din sila. Muli, ako po si Brother Roy, pagpalain kayo nawa ng ating amang punong-puno ng pagmamahal. Maging asin at ilaw na tayo.